Good morning po sa inyo lahat mga karakinon. Panibagong video na naman po tayo. Para po ito sa mga Android and iOS user. Para po sa mahilig gumamit po ng screen record pero hindi naka-include po yung boses natin. Ayan po ang i-fix po natin. Screen record without voice. No problem yan. Kayang-kaya natin solusyonan yan. Basta sundan nyo lang po itong video ito. Sigurado po ako yung screen record ko po magkakaroon po ng voice, may includes po yung boses po natin habang nag-screen record po tayo. At ang kagandahan po ito, hindi na po natin kailangan gumamit po ng application. Yung iba kasi application ginagamit, pero sa akin hindi na po. Parang tricks po ito. Settings lang po ang gagawin po natin. Sa settings lang po tayo, may babaguhin lang po tayo doon para po mag-working po yung screen record natin. May includes po yung boses natin. Sundan nyo lang po itong video ito mga crack and roll. Okay, let's go. Punta po tayo sa settings. Ito po, dito po tayo sa settings. Click po natin yan. Then hanapin po natin si scroll up po tayo, si shortcuts and accessibility. Shortcut and accessibility po, i-click po natin yan. Then dito naman po tayo kay capture po natin, i-click po natin yan. Then pag nandito na po tayo, scroll up lang po natin. Scroll up, ito po, hanapin nyo lang po si record sound. Record sound lang po tayo. Sa akin, hindi ko po ito may click dahil gumagamit na po ako ng screen recorder po ngayon. Then, na-includes po yung boses ko. Kaya, pag po, mga rock and roll, nandito na po kayo, i-click nyo lang po yung record and sound. Alam ko po, naka-off po ito naka-off. Then, pag click nyo po, piliin nyo po si System Audio and Microphone Sound. So, ulitin ko po, System Audio and Microphone Sound. Ito lang po. Click nyo po yan. Ganun lang po kadali. At pag nag-screen record po kayo, na-includes na po ang boses nyo. Okay mga ka-rock and roll, huwag po kalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel. Okay po, bye-bye!